Hey, what's up? Magandang day mga pare at mare. It's me, Jimenez, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, okay, ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng YouTube channel and also kung paano gumawa ng Google account. Alam naman natin na nasa kalagitnaan tayo ngayon ng pandemya. That's why maraming mga tao na naghahanap ng pagkakabalahan o pagkakakitaan habang nasa bahay lamang tayo. Ako din mismo naapektuhan ng pandemya. That's why nag-create din po ako ng YouTube channel ko. Nag-start din akong mag-create or nag-start din akong mag-vlog. Okay? Noong July. So, naghanap talaga din ako ng paraan para may pagkakabalahan ako. So, before natin umpisahan ang ating content for today, siguraduhin mo munang nakasubscribe ka na and i-click mo na rin yung notification bell and click all para at least ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko dito. And alam din naman natin ang purpose talaga ng YouTube is to provide a simple way for people to store videos online and share them with others, okay? And also, YouTube is one of the largest and most popular video distribution platforms on the internet. So every month talaga is more than 4 billion hours na mga viewers na itatala and estimated 500 hours na video content ang na-upload sa video minuto. Yes, every passing minute, okay? So, kaya't marami talagang gumagamit ng YouTube as their source of information. At the same time, marami talaga ding nawiwili na mag-vlog o gumawa ng YouTube channel nila. Kasi marami na rin din pong kumikita dito sa YouTube or pag-vlog, okay? So, excited na rin po akong i-share sa inyo or ituro sa inyo kung paano mag-create ng YouTube channel. So, mga mare at pare, mag-screen record muna tayo and babalik tayo mamaya. So, ayun na nga mga pare at mare. Tutunan ko na kayong paano gumawa ng YouTube channel, okay? So, first step na gagawin natin is, syempre, kikreate tayo ng Google account natin kasi hindi naman tayo makakapag-create din ng YouTube channel natin without Google account. Okay, so dito sa paggagawa o paggawa ng Google account, pwede mong gamitin ang Chrome o kaya Google application. Okay, so ako karaniwang ginagawa ko talaga or ginagamit ko is yung Chrome. Okay, so pwede nang gamitin yung Google. So ito, i-click natin yung Chrome. Ayan. So search tayo. Ayan, kunwari search tayo. Okay, google.com or Google create account. So, i-click natin yung create a Google account. And then, i-click natin. Syempre, may mga katanungan dito. So, step 1 is choose a Google account type. So, pipindutin mo is meron tayo ditong for myself and to manage a business. So, pipindutin mo, i-click mo is yung for myself. Ayan, so ganyan ang lalabas. So, yan ang lalabas. So, lahat ng blanco, lahat ng requirements na kailangan mong sagutin dito sa Google account is kailangan mong sagutin. Okay, so first name. Pare, ako, okay. So, Jordan Jimenez. And then username is name. Okay. Dan Jimenez 2345 and password. Okay. It's mistaken. So, ito yun na lang gamitin natin. So, kailangan mag-create ka ng strong password niyan, okay? Para at least hindi agad-agad ma-hack or makuha ng iba. Ayan. And then, confirmation. Okay. Then, punta tayo sa next, okay? So, after mo i-fill up yan, pupunta tayo sa next. And wait na lang natin. So, dito ay papakita niya yung or ang nakalagay dito sa next step na gagawin mo dito is yung phone number mo. Nalagay mo dyan yung phone number mo para at least ma-verify na or makuha mo yung code kasi mag-send siya ng code, okay? So, nalagay yung number natin 0906 6690366. Okay, and then month, January, birthday mo nga, i-fill up mo yan. And year,
is 1998. Okay. So, gender mo, importante yung gender mo. Okay. So, male. And then, next is yung, i-click natin next. Ayan. So, next is yung send. So, mag-send siya ng verification code. And, para makalagin tayo. So, hintayin lang natin yung code na ibibigay niya. Ayan. Ayan, meron tayong code. So, meron tayong code na 997702. 997702. Then, next is yung verify. Ayan, yes, I'm in. I-click mo yung yes, I'm in. And then, yung mga rules and regulation. And then, click I agree. So, waiting tayo. Ayan. So, meron ka ng Google account. Okay? So, next na gagawin natin is pupunta tayo sa YouTube app. Okay, YouTube app. And actually, nakalagin na ako dyan. Okay, may account na ako, makikita mo sa bilog. So, ang i-click mo yung bilog na may picture yan sa taas. Yan, i-click natin yan. And yung pag-sign in kasi is kapag kunwari meron ka ng Google account, okay, may Google account ka na or nakapag-sign in ka na sa YouTube app mo, i-click mo lang yung Dan Jimenez vlog or yung arrow na nasa gilid. Okay, i-click mo yan and then lalabas na yung add accounts. Okay, pero kung wala pa naman kayo, so may lalabas dito or may lalabas yan na sign in. Okay, so example lang yun na. So since ako meron na akong account dito, may na-add na ako. So pipindutin ko lang yan, yung arrow, and then add account. So ang gagawin ko dyan is i-click ko yung plus. Ayan, so plus. Ayan, so checking in po na tayo. So i-enter ko yung pin ko, 1, 2, 3, 4. So, waiting tayo sa magiging resulta niya. Next is, ayan, so i-click mo o i-sign in mo dito yung ginawa mong Google account kanina. So, i-sign in mo siya like this. Ayan, so Dan Jimenez 836. And then, next, okay? So, next natin siya, wait lang, at gmail.com. Ayan, so, i-click, after that, i-click mo yung next, ayan, yung next dito. And then, yung password niya, okay, yung password niya. Example lang natin dito, ha? Ayan, Jordan. Next. So, and then yung ano niya, yes, I'm in. And then, yung terms and service niya, so, I agree. Ayan, you click mo I agree. Ayan, waiting tayo sa result. Ayan, so, waiting lang tayo. So, kiklik natin yung Jordan Jimenez. So, waiting tayo sa yan. Ito na guys, meron na tayong YouTube channel, okay, sa YouTube account. Ayan, so, kiklik mo yung J na nasa taas, okay? Yung bilog na nasa taas, tabi ng searching. Click na. And then, punta tayo sa your channel. Ayan, so, next is, ito, meron tayo ditong gagawin. Makikita niyo dito yung picture, okay? You can change your photo or take a new one, okay? So, pipindutin niya. And then, you can choose here, meron tayong take a photo or choose from your photos. So, click natin choose from your photos. Ayan. And, pwede natin gamitin ito. So, let's try this. Ayan. And then, save. Okay, waiting na lang tayo. And then, after nyan, habang nag-wait tayo dyan, so you can edit naman yung name mo. Kunwari yan. Kunwari is Jordan Jimenez TV. Ayan. So, save natin yan. Ayan. Ayan. So, na-save na rin yung pictures mo. So, create channel. I-click natin yung create channel. Okay. And then, ayan, meron tayong YouTube channel. Ayan. And, yun. So, ang gagawin natin is, you can edit your channel. Ayan. So, mag-add ka ng as descriptions. Ikaw bahala kung anong gagawin or anong ilalagay mong description sa channel mo. Okay, you can edit din yung cover photo mo like this. And then, choose from your photos. Ayan. So, kunwari, ang pipiliin natin is ito.
natin to. So, save it. And waiting na lang tayo. Ayan, so meron tayong cover photo. And after nyan, ayan. Ayan, so ito yung URL or link ng channel mo. So ayan guys, yun na yung ano natin, yun na yung Google account natin, yun na yung YouTube channel natin, and you can create your videos na like, ayan. So kung mag-upload ka, i-click mo yung plus. And so, ano tayo dito, upload video, create a short, or go live. Okay, so check mo yung upload video. Ayan, so this example, ito lang yung sample ng how to create a YouTube channel. I hope na meron kayong tutunan sa akin. So, yan lang muna sa ngayon mga pare at mare. I hope na may natutunan kayo sa akin, or I hope na may natutunan kayo sa video na to. And mga pare at mare, don't forget to subscribe and hit the notification bell. And click all para at least ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko dito. Okay? So, don't forget also to share, like, and comment para at least maging happy tayong lahat. Okay? Maraming salamat po, and God bless.